yung ating nais, no, na prevention sa mga bata pa lang na hindi lumala yung sakit, at makatulong rin sa kanilang pag-aaral kung nakakabasa sila ng maayos. Posible ho ba itong libreng salamin, at kaya ho ba ng inyong pondo since meron kayong reserve fund? Yes. In fact, Mr. Chairperson, we already committed to cover the prescription glasses as part of PhilHealth packages, Mr. Chairperson. And another, no, itong nabanggit yata na magmamimigay rin po kayo ng mga wheelchair para sa mga may kapansanan. Ang PhilHealth na kinuha yung pondo nila, 89.9, ay gagamitin sa mga unprogrammed funds. Kung gagamitin po sa unprogrammed funds, ay ako po yung nakikiusap at inaapil ako na unahin yung bayaran itong services rendered ng mga health workers allowances. Mas importante ito, ha. Super Pinas TV. Super Pinas TV. Mr. Chair. Good. Mr. Chair, napakaganda po nung nabanggit ni Dr. Charlie Ho ng IPAW, dahil karamihan po ng mga pumupuna sa panukala na magbigay ng libreng salamin ang PhilHealth ay nagsasabi actuarial viability. Kasi ho, alam natin na sabihin na nating tama yung patakbo, maayos yung pagbayad ng mga benepisyo. Kapag lahat ng Pilipino ay binigyan ng salamin, baka maubos yung pera. Assuming tama po yung paggastos ng pera, no? Having said that, nabanggit po ni Dr. Ho na meron pala talagang, at ako po, kahit ako po yung isang general physician, yan po yung mga bagay na hindi ko na rin maalala from medical school eh. But it's nice to hear, Mr. Chair, may mga specific na mga kaso tulad nung, nag-notes nga po ako, parang nakikinig ako sa lecture, myopia in children which can lead to cataract. Kasi ang daming claims ng cataract para sa PhilHealth. So kung ito pala ay magiging solusyon, baka makatipid pa nga si PhilHealth, number one. Number two, yung high myopia, ang grado ay 500 plus na nagiging papunta sa kabulagan. Eh sa kabilang gawi, ay pinapanukala na magkaroon din ng PhilHealth benefit package para sa mga prosthetic devices and assistive devices. Eh kung dito pala makakatipid na wag silang mabulag para hindi kakailanganin ng mga assistive devices, baka ito yung solusyon. At yung ikatlo, yung sinasabing vision screening for learners, napakagandang pakinggan dahil sigurado po ako na hindi naman lahat ng bata ganito, ngunit pag meron tayong mga bata na mabibilang na mailigtas natin mula sa kabulagan at mabibigyan ng wastong edukasyon, eh baka mamaya yun manggagaling susunod na presidente ng Integrated Philippine Association of Optometrists or Assistant Secretary ng DOH. We never know. In other words, meron po siyang gains from a societal perspective na pwedeng bayaran ng PhilHealth. Kung ganun po yung pagkasabi. Ang ako na po siguro yung magsasabi rin dahil kasama rin ako pag nagdi-discussion sa PhilHealth. Ang laging sinasabi kasi ng actuary, hindi mabibigyan lahat, no, ng tao. Pero kung papayag ko si Dr. Ho, Mr. Chair, yung sinabi niya kanina maganda. Sabi niya, free eyeglasses for all Filipinos who need them. Kung papayag po sila, free eyeglasses for all Filipinos who need them most. Salamat po, Mr. Chair. Salamat, Attorney Ellie. Sa tingin nyo ba na pwede bang gaano kaposible po itong yung ating nais, no, na prevention sa mga bata pa lang na hindi lumala yung sakit, at makatulong rin sa kanilang pag-aaral kung nakakabasa sila ng maayos? Posible ho ba itong libreng salamin, at kaya ho ba ng inyong pondo since meron kayong reserve fund? Mr. Chairperson, if I may, as our part in the whole of government and whole of society approach in healthcare delivery system, yes. In fact, Mr. Chairperson, we already committed to cover the prescription glasses as part of PhilHealth packages, Mr. Chairperson. And the date is November 2024, Mr. Chairperson. That's already part of our commitment and timeline, Mr. Chairperson. Salamat, at pwedeng you can work together with the IPAW and of course, no, with the DOH. Nasa kanila yung pasilidad eh. Pwedeng magamit rin yung mga super health centers, yung mga district hospitals. Mas mailapit pa natin yung serbisyo medical sa kanila. Dahil wala rin po silang kapasidad na to go to regional hospitals, baka pwede yung mas mapalawak pa. Maraming salamat sa inyong commitment na matulungan po yung mga kababayan natin, especially yung nahirapang magbasa, may diferensya po sa mata. And another, no, itong nabanggit yata na magmamimigay rin po kayo ng mga wheelchair para sa mga may kapansanan. Is it correct? Mr. Chairperson, if I may. Mr. Chairperson, that's already part of our commitment, which is to cover assistive devices, which may be wheelchairs, crutches, walkers, and other assistive devices, Mr. Chairperson. But at present, we have not yet developed a basic benefit package for that. It is still under development, Mr. Chairperson. That's why we are meeting with societies, medical groups, patient groups to come up with a package for this, Mr. Chairperson, please. Our commitment is still November 2024, Mr. Chairperson. Kindly, Attorney Santos and to all PhilHealth officials, ako, alam ko talaga yan. Umiikot po ako sa buong Pilipinas, yung mga nasalanta ng bagyo, baha, sunog, pagputok ng bulkan, buhawi. Maraming mga kababayan natin, pag makita nyo naman po sa litrato, walang pambili ng wheelchair, walang pambili ng cane or tsaka itong sungkod. Kawawa, baka pwede niyong gamitin po yung pondo ng PhilHealth, itulong niyo sa kanila. Huwag niyo nang antayin na magmamakaawa pa sila. Kayo na po, please, ilapit niyo po ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Bilang chairman po ng Committee on Health sa Senado, yan naman po ang pwede kong gawin, no? Tulong na rin po sa inyo. Gusto ko talagang to more accessible, to make medical services more accessible to ordinary Filipinos, especially the poor patients po. Please, yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. More access sa kanila, sa mga mahirap. More access, easier and more access to ordinary Filipinos. Ang hirap po magkasakit, ang hirap maging mahirap. That is why we are here to help each other. Lahat na ngayon siya ng gobyerno, tulong-tulong tayo, kaya naman yan. PhilHealth, you have the funds. DOH, you have the facilities. And to all the doctors, you have the expertise. Let's help one another for a brighter and more prosperous country. Tulungan po natin, lalong-lalo na po, sana wag maiwan yung mahirap nating kababayang Pilipino. Wag po silang maiwan dito. Yun po yung nakikiusap lang po sa inyo. Magmalasakit po tayo sa ating kapwa Pilipino. Next, Attorney Santos, meron ka pang pagpatuloy na ipresenta? At etong sa maternity naman po, yung emergency cases na dinadala sa ER pero hindi naman kailangan i-admit sa hospital, ito maternity package na ngayon 8,000 para sa normal delivery at 20,000 naman po sa cesarean. Hindi na ito sapat dahil aabot na po sa 40 to 100,000 ang maternity care sa ngayon. Ano bang ginagawa ng PhilHealth dito sa serbisyong ito? Wait po, Mr. Chairperson, with a 30% across the board increase as well as a 50% upcoming increase, we cover the maternity package for this, maternity care package for this, Mr. Chairperson. So we expect an almost double in the increase of the case rate for the maternity care package. Mr. Chairperson, please. Thank you. So, maaring makover na niya lahat o meron pa rin out of pocket pasyente? Mr. Chairperson, please. For those deliveries conducted in accredited maternity care or lying-in clinics, there is no out-of-pocket, or we implement strictly the no co-payment policy. Mr. Chairperson, please. Thank you very much. Salamat. We have already released, as of October 1, we have already released the 27 billion to all our DOH regional offices. And so far, the giving of cash to the public at saka private hospitals are ongoing. There are some minor delays because some private at saka public entities are still to comply with the disbursement or liquidation of our initial releases to them. But definitely all the 103, including the 27 billion, was already released to our DOH regional offices. However, Mr. Chair, after the cutoff of the May 2024, we have been receiving a lot of requests for appeals and reconsiderations. Those appeals, as of the moment, it has already reached around 4.7 billion. That is now our problem because we have no appropriations for that. So for the record, itong 4.7, ito yung appeals. Yes. Hindi to kasama doon sa nirelease ng DBM sa inyo na 27 billion. 27 ba yun na-release sa inyo? Yes. These appeals were received after the 27 billion. So itong 27 billion, kailan nyo po ma-fully paid ito. We have already released it to all our DOH regional officers. So it's ongoing right now? Yes, sir. Yes, sir. Pagbabayad? Yes, sir. As of now, kailan po nila ito matatapos? Kasi I think some of those that are sending their complaints are the ones part of the 27 billion. Sa tingin ko, some of them are part. As of now, Mr. Chair, 91% fully paid na ito. At all, ilan po sa 27? Sa 103, 91% fully paid. Yung balance na 9%, yun palang nag-subject for liquidation, but the pera, the cash is already with you. Yeah, so ibig sabihin, maaring ongoing sila ngayon sa proseso. Ongoing. So sa mga nagre-reklamo, maaring part of them are... No. Yung... Ongoing. Ongoing, no? Yes. So itong 4.7, ito na yung natanggap ninyong appeals. Yes. And ito yung dapat na isa sa pag-uusapan. Kindly, no? Pag-usapan dahil meron tayong budget hearing next week. Baka pwede niyong i-present ito sa body, sa Senado, na meron kayong ganong appeals. So, importante ngayon, ang gawin nyo, i-validate nyo. Kasi kung validated naman, and they are qualified, and magiging parte na po ito ng inyong obligasyon ng gobyerno sa kanila. It would be very unfair on the part of the dito sa mga list ng appeals, eh kung pareho naman pong nag-servisyo rin sila, nakapag-services rendered rin po ito, unfair naman dahil nahuli lang sila sa pagpasa nila, hindi sila mako-cover. So, nasa sa inyo na po yan to determine if they are qualified and part of the services rendered na po dito sa health emergency allowances. That's why nandirito po tayo yung iba't ibang grupo na pwede nating pakinggan kung nasan sila napunta, anong listahan po sila na belong, no? Since sabi nyo nga 4.7 billion pa ang appeals and still counting, am I correct? So, yes, Mr. Chair. So ibig sabihin meron pa yung papasok. Andito ba ang mga taga United Private Hospitals Union of the Philippines? Mr. Chair, before I'll proceed, the 4.7 billion is undergoing validation. Ang problema na namin ngayon is the subject to availability of funds. That's the main problem. We can pay if there are funds. Kaya yun ang sinasabi ko na i-present nyo po sa committee sa hearing po next week, no? Sabihin nyo doon na meron pang appeals na 4.7. Dahil kung saan nyo to ilalagay sa inyong unprogrammed funds o sa magiging... kung ilalagay ba ito sa inyong regular budget, finally, sa pagpinasa po ng both houses of Congress, kung anong magiging final, no? Kung isasama ba ito sa unprogrammed funds. Dahil remember, ang PhilHealth na kinuha yung pondo nila, 89.9, ay gagamitin sa mga unprogrammed funds. Kung gagamitin po itong unprogrammed funds na ito sa mga itong pondong ito kinuha sa PhilHealth, kung gagamitin po sa unprogrammed funds, ay ako po yung nakikiusap at inaapil ako na unahin yung bayaran itong services rendered ng mga health workers allowances. Mas importante ito, ha. Mas importante po ito. Kaya nga po nung umpisa pa lang po ng taon, nung wala pa kayong pagkukunan, iyan po ay pang 9th hearing na natin ito dahil po yan sa reklamo ng ating mga health emergency allowances, yung mga different groups, privates, public hospitals. Finally, sabi nyo, yung DOH hospitals, DOH employees, government employees, fully paid na, di ba? So itong sa private naman, unti-unti nyo nang nabayaran sa ngayon. So ito po ay pag-uusapan talaga natin ng maayos. Nakikiusap ako kasi kinuha nga yung pondo ninyo ng PhilHealth para gamitin sa unprogrammed funds. Baka pwede niyong bigyan ng prioridad na naman itong mga appeals na ito sa future unprogrammed funds ninyo para ma-settle na, please, ma-settle na po ito once and for all. Dahil services rendered na yan. Ito yung sinabi ko, remember? I told you na walang katapusan ito. Hindi ito nagtatapos diyan. At maaring may mga appeals pa po. At ito na ho yung appeals. Nakikiusap ako, please validate, reconcile at nakikiusap ako, hanapan niyo po ng paraan. Magtulungan tayo dito. Hanapan po ng, I'm sure Yusek Bravo expert ka dyan. You've been working with the DBM. At alam ko hindi mo pababayaan naman po siguro with nasa DOH ka. Kabisado nyo po yan. I'm appealing again sa inyo na mabalikan po itong mga appeals na payables po ng mga HEA ng ating mga health workers. Mr. Chair, just additional input sa in our DOH 2025 budget, this 4.7 billion is not included because when we submitted, this 4.7 billion was submitted to us after our submission to our NEPTO DBM. So most likely, if these are already validated, most likely this will be again, hopefully it can be charged on program fund. Kaya nga po, kung pwedeng malagay saan program funds, kasi wala na kayong pagkukunan, eh since nagawa na po na kunin nga po ng ang pondo ng PhilHealth para gagamitin saan program funds, 89.9 billion po yung kukunin na ang program funds. Eh bak, kukunting halaga po yun na pwedeng sana gamitin, unahin, bigyan ng prioridad ng ating DBM. Itong kung maaring ilalagay nyo naman po na unprogrammed funds ng appeals po itong 4.7 and still counting, tataas pa yan, marami pa yung madadagdag. Ang pakiusap ko lang po, let me repeat, kung meron pong extra funds ang gobyerno at kung meron po kayong prioridad na paglalaanan ng pondo na kinuha naman po sa PhilHealth, makapwede namang unahin nyo na lang po itong sa health emergency allowances po ng ating mga health workers. Kung nagawa nyo this year, sana bigyan nyo po ng prioridad next year. Sir, if I may interject, since we're talking about... related? Yeah, it's related, Honorable Chair. No? Since we're talking about the health emergency allowance, on our profession, for those dentists working in the government hospitals, to manifest, mas mababa po ang nakukuha ng mga dentists natin with regards to health emergency allowance compared to our nurses. I have nothing against our nurses. No? These are all partnered health alliance. However, we are not also considered as high risk in the item. So I believe that being a dentist, we are exposed as well, no? Especially during the pandemic time under COVID-19 escalation of the virus. So we want to also would like to bring this out to consider the dentists on the health emergency allowance. Here, Honorable Chair. Mr. Chair, can I answer that? Salamat. Go ahead po. As regards to the risk allowance, our nurses and doctors are the one that were at risk during pandemic. And dentists, minimal lang. Although they have a risk also, but the practice of dentistry during pandemic was very minimal. The biggest exposure was on the part of the doctors and nurses. Just an additional also, Mr. Chair, lumaki yung request for reconsideration and appeals because of your hearings conducted. At that time, a lot of health workers were thinking that they will never be paid sa HEA nila. But because of your hearings, na nalaman nila of your insistence to pay the HEA to the health workers, nang we announced the payment of the 27, ngayon pa lang sila nagsasabit ng request because of your committee hearings. At sinabi ko naman po sa lahat ng ating health workers, you have the avenue to speak. Ito po yung inyong plataforma, ito yung inyong committee na laging makikinig sa inyong mga hinaing. Dahil karapatan nyo naman po yan. Services rendered na po yan. At kung hindi natin maparating sa kinaukulan, paano kayo mababayaran kaagad? Kaya dito yung mga concerned agencies natin na pwede tayong mag-apila at makiusap sa kanila na balikan po kayo at huwag po kayong pabayaan. Kaya nga po, sinasabi ko noon, I'm sure marami pa yung mag-aapila. At sinabi ni Yusek Bravo, after tayo nag-hearing dito, 5 hearings tayo about HEA, iba nabayaran na po. I'm sure ngayon lang naglakas loob yung iba na to appeal at magsumite na meron palang pag-asa. Ang atin naman dito, kung services rendered naman, that is due to you. Inyo po yan. Para po yan sa inyo dahil services rendered, pinagpawisan nyo yan, pinagpaguran nyo. Buhay po ang sinakripisyo nyo dyan. Karapatan nyo pong i-claim yan sa gobyerno. Ako, nasa gitna lang po ako rito, appealing to DOH at DBM. And as your chairman sa Committee on Health, naintindihan ko po ang trabaho ninyo ng panahon ng pandemya. Umiikot po ako sa mga ospital. Hirap po ng buhay ninyo. Puro pangangamba po na hindi kayo magkasakit. Yung iba nga nagkasakit. dapat po ibalik yan sa inyo. So, salamat, Yusek Bravo. Tulungan nyo lang po yung mga pasyente, ay mga health workers. Please, please, I'm appealing to you. Pag qualified, yung mga appeals, please, please, ano yung reconcile ninyo, ipasa nyo po sa DBM. At kung hindi kaya this year, next year, kung meron po, kung pwedeng maglaan ho kayo ng unprogrammed funds. At para kung may sobra po, nakapila siya. Nakapila po siya. And I'm sure naman po, maawa naman tayo sa ating mga health workers na wag ko silang pabayaan. I'm sure naintindihan nyo po ang kanilang mga hinaing. I'm appealing to DBM. I'm appealing to Department of Health. Balikan nyo po sila. If I may, Mr. Chair, response. It's related to that. Because of the increasing number of appeals that we have been receiving, we have decided to put another deadline of submission. This is the 4th deadline. We put it on October 31, the last submission. But I'm sure, as you mentioned earlier, after the October 31 deadline, there will still a lot of requests that we will be receiving. But at this time, the Secretary issued an order to all regional directors that the deadline for the submission of the request will be on October 31 this year, so that we can include it in our proposal or whatever in the 2025 budget. Salamat po at natugunan nyo ito. Napakahalaga po nito. Kasi kung di nyo natugunan yan, that's another problem next year. Walang katapusan dito ang hearing natin kung hindi masasara yan. Dahil hindi rin po ako titigil na ipaglaban po ang ating mga medical frontliners dahil services rendered na po yun. Go ahead po. Honorable Chair, no, with all due respect to our Yusek Bravo, during the pandemic, we were already given the authority to do as vaccinators. So most of the dentists in all of the areas nationwide are have their volunteerism to be vaccinators. So I believe that they deserve, no, especially our government dentists, this extended assistance for health emergency fund or allowances. So that's all my manifestation, Honorable Chair. That there's already some documents that we were all being, even in the private sector, in our Philippine Dental Association, lahat po kami nag-conduct ng as vaccinator as per calibration with the DOH. Thank you very much. Salamat. Please take note of it, DOH. Take note lang po. Go ahead po, ma'am, DBM. O yan, baka may good news dyan, ma'am. Kumusta po? Sec Mary Ann De La Vega. Huwag niyo pong pabayaan po, ma'am, ha? Mabigyan nyo naman ng priority sa inyong mga unprogrammed funds po itong health, kasi services rendered na po ito, ma'am. At saka marami pong mga BHW na umaasa pa rin po nito. Remember, ma'am, mga BHW, wala pong sweldo yan. Yung iba, volunteer po yan. Ang liliit po ng sweldo nila at napakasaya po nila pag nakatanggap po sila ng kanilang HEA, ng Health Emergency Allowance. Laking tulong na po yan sa kanilang pamilya. Anyway, pinagpawisan naman nila at pinaghirapan. Services rendered po ito. Yes, sir. Mr. Chair, ibahagi lang po namin ang nangyari for the 27 billion na nai-release po natin. Kung babalikan po natin, actually, yung request ng DOH was to cover the 27 billion na additional, 2025 pa sana. Pero nakita po natin yung halaga na kailangan mabayaran na sila dahil ilang taon na po itong utang sa ating mga health workers. So noong pong, dahil din po sa action ng Congress ng Senate na nilagay doon po sa paggamit ng Unprogram APRO, na idinagdag na yung mga pondo natin na hindi nakagalaw ng ating mga GOCCs and PhilHealth for that matter, ay inilagay na pang back up po natin doon sa ating Unprogram APRO. Nung nailagay po nila yon, ating pong ginawa sa DBM na ibigay na, bakit antayin pa po natin yung 2025? Kaya ho na i-release yung 27.4 billion, ngayon pa lang po na 2024. Now, for the claims, additional appeals and claims na binabanggit po ngayon na nasa 4.7 billion na po, and we of course we are expecting na tataas pa po yan dahil po na-extend yung deadline ng DOH to October 31. Ang aming pong maibabahagi is that for the budget preparation po ng 2025, it's already with the Congress and we are leaving it to the wisdom of the Congress kung paano po siya pupondohan. Kung sasabihin po ng Congress, ng Senate na ito po ay ilagay mismo sa program ng DOH, then we will do so pagdating ng 2025 na may release yan. Kung kanila pong pagdidesisyonan na ilalagay po siya sa unprogram appropriation, then kakailanganin po namin yung mga karampatan na special provisions doon para po ma-access natin kung meron pa pong mga hindi nagagalaw na mga pondo ng ating mga GOCCs. We will leave it to the wisdom of Congress kung ilalagay po yun na doon natin kukunin yung ating pong i-release for this appeal. So, nasa kamay po ng Congress kung ito po ay iproprogram or kung saan program pa po ilalagay. So, we will abide by whatever would be provided in the GAA for 2025. The DBM will continue to give its support as far as this is concerned, as well as the other priorities of the country. Mr. Chair. So, Yusek Bravo, Sec De Vega, De La Vega, it's possible, it's either unprogram or pwede po dun sa regular. So pwede, depende lang po sa Congress kung ano yung magiging final. Pakiusap ko lang, whether program, regular or unprogram, masama. Since ang purpose po ng inyong deadline para mahabol, am I correct, di ba? So pakiusap ko lang, huwag nyo lang pong kaligtaan, whether sa program or sa unprogram funds. Huwag lang po silang kalimutan, since we nag-set na rin po kayo ng deadline para sa kanila. Eh, ano yan? Talagang ngayon lang sila nagkaroon ng pag-asa. Dahil nabayaran this year, nagkaroon sila ng pag-asa. Walang masama doon dahil kanila yun. Pinaghirapan ng mga medical frontliners natin. Pinagpawisan nyo po yun. Inyo po yun. Dapat po ibigay sa inyo ng DBM at ng DOH at ng Executive Department. Mr. Chair. Sandali lang, tapusin na natin about ito. Mr. Ronald Ignacio. Yes po, Mr. Chair. Good afternoon po, Senator Bong, and sa lahat po ng mga bisita po ngayong hapon. Maraming salamat po, napabigyan po ulit kami na nandito po ulit ang United Private Hospital Unions representing the healthcare workers po. And maraming salamat po doon sa mga nabanggit po namin na official members as well as affiliate members po ng UPHUP. Talagang tuwang-tuwa po yung mga healthcare workers po ng Asian Hospital, ng Makati Med, ng San Juan de Dios, ng De Los Santos, kasi nakuha na po nila yung sa kanila. Ilan lamang po yung sa mga nabanggit ko during the last time na umabot pa po yung iba na 20 months po yung nakuha. Maraming salamat po doon at finally na-enjoy na po yung HEA na matagal na po dapat na nabigay po sa kanila. Ang naiwan na lang po ng mga hospitals namin, official members, na may hinihintay pa po na HEA is yung member po namin na Bethany Hospital sa La Union, meron pa po silang 6 months na hinihintay. Lorma Medical Center 6 months din po. Tapos itong Adventist Medical Center, ito po yung mga isa sa hospital na hindi pa po nabigyan dun sa mga nabanggit ko last time, as well as Christ the King Hospital po. Yung mga official members po namin na nakuha, yun po yung binabanggit ni Yusek Bravo kanina na ongoing na po yung appeal. So hopefully magawan po ng paraan. At the same time, yung high risk po ng UST Hospital, sana po. Oh, pareglado na po ba? Thank you po, Mr. Chair. Tapos, inline pa din po doon sa nabanggit ko the last time on my manifestation that I've made during the last hearing po, Mr. Chair. Medyo i-double down ko lang po yun regarding nga po. Inline pa rin po doon sa HEA, ano po. No? The national policy vision of this of trade unionism and collective bargaining is explicit in the 1987 Constitution, particularly in the Article 13. It states it shall guarantee the rights of all workers to self-organization, collective bargaining and negotiation, and peaceful concerted activities, including the right to strike in accordance with law. They shall be entitled to security of tenure, humane conditions of work, and living wage. They shall also participate in policy and decision-making processes affecting their rights and benefits as may be provided by law. Ito nga po yung sinabi na sa living wage po, no? Nananatili po itong pangarap sa mga ordinaryong manggagawa. Yung Ibon Foundation po, sinasabi is 1,164 po ang kailangan para makabuhay ng isang pamilya kada araw dito sa NCR. Napakalayo po ito doon sa 645 pesos na minimum wage po natin. Kaya ito pong HEA na nakuha po ng mga healthcare workers ay malaking bagay sana upang madagdagan yung mga maihain nila sa kanilang hapagkainan. Pero unfortunately po yung HEA na intended po sa mga lowly workers na ito, particularly po sa mga outsourced personnel ay ine-exploit po ng mga kanilang agency o management po mismo, no? Siguro isa pong makita na very serious po na case na na-report po sa amin sa UPHUP, ito pong mga tatlong case po ng mga healthcare workers sa private hospital sa Surigao, Rizal, and Laguna. Itong mga healthcare workers po na to is very ironic po na they are working as healthcare workers but they can't afford their own hospitalization. So nangyari, nagkaroon po sila ng utang doon sa kanilang hospital. Sa kasamang palad, nakuha po nga nila yung kanilang health emergency allowance, pero ang ginawa po ng kanilang hospital ay ibinawas po yung heya nila doon sa pagkakautang nila nung sila'y na hospital. So instead na mapakinabangan po sana, hindi po napunta yung heya doon sa mga pobreng healthcare workers po na yon. And we know na highly inappropriate and illegal po yung deduction po na yon sa kanilang healthcare workers. Tapos, outsourced personnels are very marginalized. Huwag naman pong pag-interesan ang kanilang mga heya. These are minimum wage earners. According to the provision of the train law, their heya should not be taxed. Tax-free po dapat, pero napakarami pong natatanggap na report ang UPHUP na nakakaltasan po ang mga minimum wage earners po na to up to 20% po nung kanilang heya. Sa ibang agencies po, no, itong heya sana pakisabihan naman po, or mga HR ng mga agencies, nasikasuhin po tong health emergency allowance nila. Kasi we must admit po doon sa page po namin, wala na po gaanong nagrereklamo ng mga private hospital workers na nakuha na nga po nila. Karamihan na po natatanggap po namin reklamo ay galing na po sa mga LGU hospitals like Camarines Norte Provincial Hospital, wala pa din daw po silang heya. Sorsogon Provincial Hospital as well as Ilocos Norte Provincial Hospital. Ilan lamang po yun sa mga nabanggit ko. As well as mga LGUs na mga municipal hospitals po. Yun lang po yung natatanggap namin mga reklamo. Mabalik po tayo doon sa mga sa mga outsourced personnel. Ito din po yung mga reklamo po nila na up to 22 years na po silang naninilbihan, nagtatrabaho sa mga hospital. 22 years po, imagine, pero minimum wage nga po yung nakukuha nila dahil sila ay nasa isang agency. Pero kung tutuusin, pare-pareho lamang naman po yung ginagawa nilang trabaho doon sa mga regular na empleyado. So sana po isa doon po ito sa mapagtuunan ng pansin at mabigyan ng karampatang remedyo para hindi naman po nadedehado yung mga healthcare workers, lalong-lalo na sa mga nagsisilbi sa mga private hospitals.